Welcome back to my channel. So, nandito kami ngayon sa Mom's Eatery. And, anong kaganapan? Kasi yung mga aso, hinihigaan. Kaya itinagilid muna yung mga... Oo. Shit! Kakapalit ko lang. Nalaslas na naman. Kakapalit ko lang ng linoleum. Nalaslas na naman. Punit-punit yung cover. Ito me. Ering. Hindi ako. Kaloka. Anyway, so nandito nga tayo na. Tiyananan. Nakabili ka na ng ano? Hindi pa. Hindi pa. Magano ko lang muna ako. Magano ko ng ganyan, crap. So aangat ng onti yung yero, hindi? Hindi na. Diretso na. So, dito yung papatong yung PVC. Sa loob. Oh, dito sa baba. Paloob natin. Para salin yung tubig. Oh, para diretso. So ilang dugtong? Ilan dugtong? Mga Nandiyan sa istante. tatlo yata. 1, 2, 4. Ito, apat to, no? Yung binili natin, apat. Hindi, yung bakal ba? Ay, wakal. Diyan na ako kumuha nga. Marami pa. Hindi, I mean, ilang ano? Aw, mga 20 rupiya isaw. Dalawa pa yan, dami pa yan. Tapos gano'ng haba yung PVC natin? Wala kang panukat? Wala nga. Para masukat natin kung ilan yung haba nito. Para yung tubig po diretso na doon sa gilid. Start na siya dyan sa labas. Yan, oo. Kahit paano may sobra. Para may pagkakapitan din yung ano. Hindi naman yan malalaglag. Ay, hindi. Nakawin din yan. Kapit na yan. Sa labas. Ba't inano mo muna ng tubig para hindi maikabok? Binasa ng tubig. Para hindi maikabok. Basta parang hindi alikabok. Hindi naman matatanggal yung mga alikabok ay ang mga lupa algibi na yan. Hindi ka naman umi. Lakas yung tubig umi. Yung gun ba? Gun lang. Oh. Meron ka bang hose dyan? Meron ako. Meron ka ba dyan? Tanggal. Binuko. Ay. Sandok, atak. Lunch break muna namin mga moms. Yung isang pitchel, may yelo na rin yun sa freezer. Butangan na lang natin ng water. So dahil ilang ano na lang, 2 weeks. Tama. 2 weeks na lang. Balik asin na. So ngayon ay Sunday at walang tao sa school. So kailangan natin kumain. Saka na lang Kahit yun. ano, anong ba? Grado. Boundaries. Bayad pa rin. Bayad. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Parang yung motor. Ipamasada mo yan o hindi, ibabayad ka. Diba? Para tayong magagawa. Kaya ko sana mag-rise mga moms yung bahala ng mga asawa.
kailangan kasi po ganyan ang ginagawa. Huwag nyo masyadong damihan mo na yung sabaw kasi baka maalata ko. Tama na ba? Tawa ko lang Pero sakto lang. Paano ko na lang yung mga ano ba? Sanga sa taas. Dapat sa magaan na bata. Kasi nagbabagsakan na yung mga santol. So this is it. Ayan na. Ano yan? Na ano na? Yan. Correct. So, nandun na yung lock sa likod. Ayan na. Hindi naman yun ano sa ilalim. Ayan, tama. Sakto. Ha? Sakto na sa group. Ayan, nakaganyan na po siya sa yero. Kita niyo ba mga moms? Ayan, nakaganyan na siya. Ayan, pag-awayan nyo pang dalawa yung mag-asawa. Siya nagbuhay diyan na. Pagsisindan. Dali na siya pang kaulanon na. Kaya nga parang uulan na, maabutan na tayo. Di ba masyadong mga taba o sakto lang? Sakto lang naman. Sasibog mo na gamay. Sakto lang naman. Wala pa man na Sakto lang. Ayan. Pag-awayan pa nila talaga yun dahil sa pagsusukat. Ayan na, naku po, lakas ng hangin, parang malakas na ulan talaga yan. Agay. Ayan. Para ang bagsak kasi yan. Paano tong dito sa gilid? So ilalagpas mo pa ng onte. Lagpas mo ng onte para dito. Para wag naman masyado para hindi masyadong tatama dito sa hollow block sa gilid ba. May elbow ba? Oo, elbow pa baba. Ayan kinabit niya yung ito yung mga bridge na bakal para may nakaalalay dun sa sa pinaka-gutter niya. Nakabantay po si Diday kasi sa totoo lang wala po siyang tiwala sa akin. Oo. Baka raw kasi anong gawin namin ng asawa niya. 335 isa pala na 335 na po yung isang ganyan haba na syempre pa the assistant di ba ka all around the missus and the assistant. Hala, hindi ba bitin? Parang bitin dyan sa kabila. Hindi. Meron namang gitna eh. Yan. So, dugtong na yan. Kawawa kasi sila nanay. Equal sa lang. Ito sa Ang isa? Hindi, okay lang. Dudugtungan pa naman yan, di ba? Sakto yun yung ulo. Kasi pag pag wala dyan, yung tubig bumababa dito, doon. Diretso mismo sa bahay ni nanay. Wawa pa naman si nanay dyan. Siya lang minsan naiiwan. Ngayon dudugtong na. Sakto raw, kailan yun. Yan na yung ating last part. Okay. Tapos ito na yung pinaka elbow niya kung saan dadalo yung tubig.
Yan yung solar panel. Ay, yung ano. Or ng solar. So, this is it. The last part. Yan. Sakto. Carry na. Yan, ngayon ang nilalagay niya na yung stopper. Yung bakal sa yan, yung haharang dyan sa mga tubo para hindi siya dumulas. Yan, weldingan na rin niya ng ano, ng bakal. Tuluan na dyan pang. So. Tapos yung isa dyan naman sa loob. Yan, para siguradong hindi gagalaw yung tubo. Grabe bang mas nakapulot pang. Para secured na secured. Bisita na naman ako. Oh, ano? Ngawit na ngawit ah. Kulang pa. Hello! Hello, mayaman siya. May pasalubong sa atin. Hi. Gwen, ang dami yan, Gwen. Andito na yung pinakamayaman kong friend. Ang dumi naman ang paligid mo. Kaya nga, kasi nga darating ka. Para magwalis ka ba? Aga. Last, ano pa to, pasukan. Yan ang magpapasarap niya. Burger. Ano, di ba burger dapat, di ba? Eh, sabi mo meron Bakit ito? Alam mo, favorite ko yan, di ba? Ah, kaya niya binili kasi para sa kanya pala. Oo. So magtapatan tayo. Ay, grabe si Diday, oh. Pagkatapos kilakano, dito na naman siya. Bantay sarado. Takot ka talaga may makabit yung asawa mo. Ewan ko. Kabit eh. Ha? Ikaw. Huwag ka mag-alala, hindi ako mabuntis, Day. Kasi lagi sila magkasama, no? Kung magkataon yan, Day, huwag ka mag-alala. Hindi niya naman kasi talaga, dapat naman talagang kabahan si Diday. Gwapong asawa niya, oh. Ha? Anong klaseng anak na yan? Tubol. Tubol yung anak namin. And eto na nga mga moms, ako gusto ko magpasalamat agad in advance kay Gwen. Kasi, Diday, Oh, di ba? Oh, pati siya ayaw. ayan na. Kasi sabi niya, Diday, ilibre niya raw tayo ng, ano, bibigay daw siya, mag-sponsor daw po si Gwen ng pintura. And of course, dito sa loob. Ay, ang kalat. Ang kalat ng tindahan. Ano pa? Sige, lahat ng paninira gawin mo. Sige, go! Ang dumi. Oh, ano pa? Ano ginagawa mo dito? Plano kasi talaga, pinturahan. Lahat? Oo, tingnan mo yung iba kasi ano, mga lawang. Papadagdag ako ng isa pang si Parling dito kasi masyadong ano eh. Okay lang yan. Hindi, nakagano kasi siya oh. So at least, para maayos ba yung ano. Di ba no kuya? Saan mo ikapit? Dito sa gitna, isa pang ganyan ba? Pag ganun. Isa o dalawa na? Dalawa? Kahit next week na, pag wala, or ditong weekdays, pag wala akong ginagawa. Tapos kasi papipinturahan. Dahil a very good friend of mine, may kumaring Vika, ayan, she is a interior designer. So, sa kanya ako nanghingi ng tulong. Sabi ko, videohan ko, pakita ko sa itsura ng store, kung ano magandang kulay. Na pwede ko yan. Kasi yan, alisin ko yun. Plano kong gumawa ng isang malaking blackboard yan. Parang classroom pa rin yan. Ba't tayo mo mag-arkila ng mga teacher? Hindi, sila na yun. Tapos yung mga tauhan ko, syempre kailangan nakapang Nakapag-isa siya, tinugas si Diday. Ano, grade 1? Hindi, kinder. Kinderbot. So ayan, ko yung kulay. So, nananawagan po ako sa mga followers ni Gwen and sponsors. Wala lang. Wala nga kami bigas sa bahay. Yun lang. So yan, iniisip ko talaga kung ano yung pinakamaganda at perfect combination of color. So, hinihintay ko yung friend ko para bago ko bumili ng pintura. Tapos itong labas, plano kong ipa-tiles or Magbalot na lang ko dito. Penoy, balot.
Talaga yung, pinakulo lang, okay na yan. Itlog na ako ay nilaga. Agaw pa kami, may nilagang itlog kami. Pinatil na itlog. Yung nga yung sinasabi ko sa'yo, yung mga ginagawa nila Rhea sa farm, yung muffins, yung tinapay o yung pancake na ginawa ng ano ng flavor, yan ang mga wala dito. Hindi, busy pala ako. Yun lang kasi matrabaho talaga. Opo. Pwede mo naman kasing lutuin yan doon sa farm, tapos pagdating mo dito, di, kahit kami na lang magbenta, basta luto na siya, hindi na naman siya. Pwede niya pong ka mag-banana cheese ball. Tani mo kuan. Correct. Lami kay na ana. So, that's it na, ha? Na short? Hindi, kailangan talaga natin gumawa ng yung magiging bagsakan niya. Pwede. Kasi hindi pwede, yan, masisira yung... Diretso sa iyo. Pag hindi natin anuhin yan, masisira yung dyan. No? Okay lang sana kung nakalagpas doon banda. Eh hindi, nandito yan. No? Pwede niya banda palit sa ana. Pwede. natin to. Ha? Para tatasik pa siya doon muna. Na, huwag mo muna ilagay ng yan. Para yung tubig, diretso na doon muna. At least na siya. Medyo malakas-lakas, hindi dyan babagsak. Diretso siya. Ayan na, medyo makulimlim na, mamaya i-check natin kung gaano ka-effective ang ginawa ng ating all around Marasa. sample. So that's all for now mga moms. Ako, malalaman natin yan kapag umulan na, matitest natin yung tubig na dadaan dyan sa ating gutter o alulod. Okay. Thank you. Parang hindi masaya yung asawa mo. Bye. Thank you. Hi! Ano ba to? Kainan o ano? Paanakan. Ang pinagawin sa farm. Mas okay ako dito muna. Taray oh.